What is up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. And how is not enough. Today's video, ano ba? Hindi ko alam kasi I'm really speechless. So ba't ka pa nag-vlog? Anyway, so nandito tayo ngayon. As you can see, hindi regular yung setup natin kasi nandito tayo at the moment sa loob ng hotel suite natin dito sa Joy Nostalgia here in Ortigas. I'm just so happy with this content na gagawin natin for today. Kasi for today's video, we're going to unbox something. Siyempre, alam niyo na kung ano. Basta itong bagay na to is really one of my dream gadget talaga na kailangan ng isang content creator and as a virtual assistant, which what we do at the moment. Guys, hindi naman po ako tech reviewer, kaya please bear with me. Hindi ako masyado ganun ka nitty-gritty ng mga something. Basta ako ay mag-unbox lang kung paano ako mag-unbox ng isang bagay. And ano yan? Alright, so hindi na natin papatagalin pa, guys. I know, excited kayo. Tulad ko, I'm really excited din. So, tara samahan nyo na ako as we unbox my very first MacBook! Yay! Andito yung MacBook natin in 3, 2, 1. Ayan na siya! Oh my gosh! Hala, sandali lang. I-savor muna natin yung moment na to kasi sobrang happy ko and excited na makuha siya. Oh my gosh. Shoutout po sa aking very good friends from the States na sina Jan and si Mark na talagang ever since ang laki-laki na ng support nila sa akin when it comes to my contents in my YouTube channel. Maraming salamat po. Mama Pao. Mama. If hindi mo gets yung reference, check nyo si Silhouette sa Drag Race Philippines. But anyway, sobrang excited ako guys kasi aside from this is my first MacBook, this is also a very big help on my job and at the same time as a content creator kasi minsan nahihirapan po talaga ako mag-edit sa cellphone and nahirap din i-goal na maging digital nomad kung wala ka talagang powerful na laptop just like MacBook. Ayan! Excited na ako. Sige, wait lang. Mag-thumbnail muna tayo. Hindi ko alam kung okay yung thumbnail na yun. Pero ayan na. Ready na ba kayo mag-unbox? Hindi ko alam kung unbox ko na ba ito. Comment down below. Antayin ko. Sige, mag-unbox na nga. My God, nababaliw na ako. Mag-isa lang kasi ako ngayon dito sa room. Alam mo yun, very giddy pa ako ngayon kasi sobrang happy ako nakuha talaga ang MacBook Air all the way from the United States of America. Oh, di ba? Kinuha pala natin, guys. Ayan. Nakalagay dito. Ayan siya. Ayan. So, kinuha natin is yung 13-inch MacBook Air with Apple M1 chip. Oh, di ba? Kinausap ako ni Mark regarding this kasi I was about to order the 13-inch na MacBook Air pero yung may M2 chip. Sabi niya naman, okay pa din naman yung M1 chip. Malakas pa din naman. Tapos mas mura talaga to. Kaya okay na okay talaga to, guys. O, di ba? So, 8-core CPU and 7-core GPU. Oh, hindi ko alam kung anong meaning po nun pero basta sabi daw maganda talaga siya. O diba? Tsaka ever since naman talaga, just like my iPhones, very reliable talaga when it comes to content creation, when it comes to the gadget itself, ang Apple. Kaya excited ako. And at the same time guys, by the way, meron po palang raffle dun sa book launch ni Jan Pareha, yung aking friend. Nanalo po ako ng Nautica bag and stuff and meron pala siyang laman sa loob. Saktong-sakto guys kasi minanifest ko kasi nung nalaman ko na meron siyang kasamang Apple adapter. Oh my God! Sabi ko, dapat mapasakin yun. Eh, nung binunot ni Eva La Queen, yes, you heard it right, binunot po ni Eva La Queen, it's my name. Kaya naman, meron na po tayong adapter. Titik mo ba?
Ayun, o diba, bibili pa sana ako nito guys. If you guys know, ang MacBook Air po, kulang po kasi siya ng port. Meron lang siyang dalawang port na USB-C. So, kailangan mo talaga ng adapter. Especially ako na meron akong work na kailangan ng USB type na saksakan. Kailangan siya for my noise cancellation na headset. So, perfect. O diba? Perfect na perfect. So, I have to unbox yung USB-C to digital AV adapter and my MacBook Air. O, diba? So, ano pang hinihintay natin, guys? Let's go! Let's unbox this! You know that I love chicken nuggets. Start na tayo ng pag-unbox. Naku, guys, wala lang. Parang ayoko pa i-unbox. Pilitin niyo muna ako. Hindi kasi parang, first of all, first impression pa lang. Talagang alam mong premium talaga yung product. Kasi yung packaging pa lang talaga, well-sealed, kahit trinavel na all the way from the United States of America. Talagang alam mong quality, parang ganun, oo. So ayan, so start na tayo ng pag-unbox ng ating first ever MacBook Air. First, syempre makikita nyo meron ditong pull tab. Ayan, pull tab siya. So, ipupull mo lang siya para ma-open natin. Sige. So, ang alam ko, itong plastic po na ito sa labas, 20,000 na po ang worth niya. Opo, ganun pa siya kamahal. Charing lang. Bubuksan na natin. Bubuksan! Ayan, let's go. Unboxing. Oh my gosh. Oh. Oh. Ayan na, ayan na. Ayan na. Oh my gosh. Oh my gosh, nabuksan ko na siya. Oh my gosh. Ito na siya, guys. So, friends and family and sa mga siblings ko na nanonood, please bear with me kung sobrang giddy ako or excited kasi basta I cannot explain my happiness at the moment. So, please, makisama na lang kayo sa aking happiness. Please lang. So, ito, tatago natin to kasi 20,000 to. Oh, amoy 20,000. Sorry. Yan na, i-open na natin yung ating MacBook Air. Ayan. Pag-open, ay, parang pareho sa Apple. Nafe-feel ko na parang may vacuum keme. Ayan, sandali. Ayan na. Ayan na. 2,000 years later. Mabagal, yes. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Kano to? Ay, matigas. Matigas. Naalala ko si Lloyd Cadena. Kapag nag-unbox siya talaga, pinupukpuk niya. Pag matigas talaga, alam niyang quality. Oh. Ito, ceramics. Ayan, nabuksan na natin. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Ito na siya, guys. Ang ating MacBook Air. Oh my gosh. Hala, ang nipis niya. Oh my gosh, ang nipis niya, guys. O, di ba sabi ko sa inyo yung port niya, ito lang, dalawa lang. And meron din siyang headphone jack. Kaso yung noise cancelling na headset is USB type. So, hindi USB-C. So, kailangan talaga ng adapter. So, before natin itong bubuksan, tingnan natin kung ano pang ibang laman ng ating MacBook Air. Ayan, as you can see here, meron tayo noong parang, what you call this, instruction manual. Lahat naman ata ng mga gadget merong ganito, di ba? So, ito lang naman ang laman niya. So, meron tayong stickers. Ayan, regular stickers talagang pati sa iPhone ko. Pero dito, sa iPhone kasi isa lang. Dito dalawa. Diba? Stickers. And meron pong manual. Ayan. Na hindi naman po binabasa natin. Kasi saan tayo naghahanap kapag nagto-troubleshoot or ng kung paano to and paano yan? Sa YouTube po. Yes po, YouTube. Okay, so yun lang po ang laman. Ito 30,000. Ang laman ito. Sharing. And syempre, meron po tayo ditong cord. Ayan, para sa ating pag-charge ng laptop. And at the same time, meron din po tayong brick. Ayan, so ang brick na to is, buksan nga natin. Ayan, brick.
Ayun, USB-C type siya. Tapos, ang ano niya is 30 watts. So, 30 watts siya. So, perfect na yan. Okay, so wala na ibang laman. Yun na yun. O, di ba wala na siya? Kasi bago natin buksan yung ating MacBook Air, tingnan muna natin kung anong laman na itong USB-C to digital AV. Di ba, taray? So, ang ganda talaga ng packaging ng Apple. Share ko lang. Pansin ko kasi very minimal, very, ano mo yun, aesthetic. Well, para sa akin kasi, minimalistic kasi na mga design is really good. Clean looking, professional. Right, let's unbox na. Ayan, excited na akong buksan to. So, makikita din natin, meron din siyang pull tab dito. Ayan. Kita nyo ba? So, yun. Tapos, ipupull nyo lang to. And then, tadan! Then, ayan. Oh! Meron lang din siya ulit, guys, na manual. Ang arte ng manual, my God, nagka-MacBook lang, manual na. Ayan, andito na yung ating... Ito na, guys. The moment we all have been waiting for. I-reveal na natin at bubuksan na. Bubuksan! Bubuksan na natin yung ating MacBook Air. Ayan. Tara, let's go. Unbox. Unveil. Ah! Oh my gosh. Oh my gosh. Ayan na. Nabuksan na po natin yung ating MacBook Air. Ayan na siya, guys. Napakaganda. Napakanipis, guys. Parang ako. Diba? Naalala ko yung keynote ni Steve Jobs dati na parang pwede mo talaga siya ipasok sa Manila envelope. Diba? So, perfect. Ang ganda. So guys, ito pa maganda dito. Kapag binubuksan ng yung MacBook, o Air man yan or Pro, pag binuksan nyo guys, tutunog agad siya. Diba? Automatic. So try din natin sa ating MacBook. Ready ka na ba? Ready ka na ba? Game ka na ba? Kasi ako, game na. Let's go! Ayan na! Oh my God! Oh my gosh! Ang ganda niya guys! Hello! Sabi ni MacBook Air ko, guys. Oh my God, napaganda. First impression, talagang alam mong premium, sleek, and everything. Diba? So, parang, napaganda. Excited akong gamitin na to sa work, sa pag-edit, and sa sa content creation natin. So, excited ako, guys. I hope you guys are excited for me. And I hope, kung dream laptop nyo din to ay makuha nyo na din as soon as possible, di ba? Kasi life is too short, di ba? So ngayon, isa-set up na natin, of course, English. Okay. Alright. Ang country natin ay Philippines. Ayan, Philippines. Ano bang wifi natin dito? Okay, connected na siya. Data privacy, migration assist. Ano ba? How do you transfer? Not now. So, wala naman tayong transfer. So, we can sign into our Apple ID as well. Set up natin later. Agree lang tayo. Hindi naman tayo magbabasa niyan. And syempre, ilagay na natin yung ating computer account. Ayan. So, lagyan natin si Luna. Creating account. And then, ito na. Oh my gosh. Ayan na siya. So, ang tagal. Nakatulog siya ako lang. Ayan, alright. Continue. Alright. Of course, enable natin si Siri. O, diba? Siri. Hi, I'm Siri. Hi, I'm Siri. Hi, I'm Siri. Choose the voice. Hi, I'm Siri. Let's choose voice number 1. You can change it. Mamaya na tayo, Siri. Huwag ka magulo. Nag-unbox pa lang tayo. Of course, ang ating Touch ID. Nako, gusto ko itong iset up guys. Kasi sa Touch ID, napaka-dali lang mag-login. No need na ng, ng inyong password. Kasi naalala ko dati guys, yung iPhone SE ko, meron pa siyang Touch ID before. So, ayun. So, choose your look, auto, light, or dark. Auto lang natin ilagay. And ayan na guys.
OMG! Ayan na siya. Open na and at the same time, ready to use na po ang ating MacBook Air. I cannot wait to use this para sa ating mga editing of vlog contents and at the same time para magamit natin siya for work. So, thank you so much guys for watching my unboxing. Hindi ko na ito papatagalin pa kasi I'm just really excited to show you guys kung paano ko binuksan and to share to you my experience. Gusto ko i-share sa inyong mga seedlings yung aking insights while opening this. Sobrang happy ako kasi imagine my struggle regarding sa pag-edit, sa mabagal na mga CPUs, sa memory. Kasi nag-edit ako guys sa desktop lang. So, ito, with this powerful MacBook Air, talagang I'm sure mas mapapadali yung ating editing. Kaya mas maaasahan nyo guys na mas marami tayong mga vlogs and na content na mapuput out sa ating mga social media accounts. Kaya I'm really excited. So, at dyan na po nagtatapos ang ating short unboxing video ng aking first ever MacBook Air. Maraming salamat sa pag-watch and maraming salamat sa lahat ng sumusuporta and you know, for making this happen. Thank you so much guys sa lahat ng mga seedlings, sa lahat ng mga supporters natin, especially sa aking family and sa aking mga close friends, and super duper special shoutout sa aking friends na sina Mark and si Jan. Maraming salamat for making this happen. Maraming salamat. I cannot thank you guys enough kasi I'm sure talagang magagamit ito. So, thank you so much guys for watching. If bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads using my MacBook Air. And with that, see you in my next vlog. Bye!